Binagsa naman ang Korean Embassy sa Taguig ng mga gustong magka-visa para makapanood ng BTS at NCT concert. Ang mga inabot ng cut-off sa walk-in, never say die pa rin at susubukan daw mag-apply online. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Nakasandal sa poste, may mga nagpipigil ng antok, merong nahiga na sa karton. Kanya-kanyang diskarte ang mga magdamag na pumila sa Korean Embassy sa Taguig. Ngayon kasi, ang huling araw na pwedeng mag-walk-in ang mga nag-a-apply ng visa pa Korea. Isa sa mahigit 200 aplikante si Cheng na alas 8 para kagabi pumila. Balat niyang pumunta sa South Korea para makapanood ng concert sa Oktubre ng international superstars na BTS. Kuha po ng visa para makanood ng BTS sa Korea kasi free po yung concert nila doon. Kaya feeling ko malabo kasi pag dito, kaya try natin makipagsabak sa Korea. Sinubukan naman daw niyang ipaasikaso sa mga travel agency ang kanyang visa appointment, pero ubusan din daw ng slot. Ang holding time na nila ngayon is November, December pa daw sila makakapila, ganun. Parang sa dami po na nag-a-apply ngayon. Si Nanay May, nagtsaga rin pumila kasama ang kanyang anak. Pupunta rin sana sila sa concert ng kanilang K-pop idol sa Korea, pero pahirapan daw talaga ang visa application. Yung anak ko, sa Korea talaga, yung mga K-pop talaga siya, idol siya. So ang favorite niya, yung NCT, which is yung nag-concert nung last time, yung NCT. So ngayon, gusto niya talaga makita yung lahat ng mga magagandang place sa Korea. Sa kabila ng pagtatyaga, marami ang umuwing luhaan. Bago pa magtanghali, pinakiusapan na ang mga aplikanteng inabutan ng cut-off na mag-apply na lang online. Tanging 100 walk-in visa applicants lang ang tinanggap ngayong araw. Simula bukas, puro online na. Yun nga lang, tanging mga nakapagpa-reserve lang ng slots ang aasikasuhin base sa bagong appointment system ng Korean Embassy. Simula alas 2 ngayong hapon, magbubukas na ang online application system. Kaya't subukan natin kumuha ng Korean Visa online appointment. Bisitahin lamang yung kanilang website, i-click yung reservation to visit at diplomatic mission. Mahigit 40 minuto na yung ating hinihintay, pero andito pa rin tayo sa step 2 at ayan, loading pa rin. Sa step 3, pipili ka dito ng oras at araw na pupunta ka sa Korean Embassy. Pag 8:30, yun ay para sa mga accredited travel agency o Pinoy na may asawang Korean national. 9:30 naman para sa mga turista. 10:30 naman para sa mga agency katulad ng POEA at may mga official business, conference at studies sa South Korea. At pag nakumpleto na lahat ng yun, makakatanggap ka na ng reservation confirmation. Mahigpit na paalala ng Embahada ng Korea na hindi papayagang pumila ang mga walang kumpirmasyon mula sa online appointment. Huwag ding kalimutan ang iba pang requirement, kabilang ang printed reservation confirmation, visa application form, valid IDs at passport. Sinubukan naming kunin ang reaksyon ng Embahada sa mabagal na online application process, pero wala pa silang tugon. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.